susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. So, isang mapagpalang araw pong muli sa buhay ng bawat isa. Tayo po'y muli naririto upang mag-aral ng kanyang salita. At alam mo naman po natin ngayon is ang panahon, is ang season ngayon is Christmas. Karamihan ng tao ngayon is ang kanilang isipan, alam nila Christmas. Pero sa ating mga Kristiyano, every day is Christmas. Amen. So muli, ngayon tayo ay mag-aaral. Bago po tayo mag-aral at magbulay ng kanyang salita, tayo po muna ay pumikit at tayo manalangin. Tayo po ay pumikit. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, salamat po sa iyong salita na aming muli mapagbubulay-bulayan. Ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa lahat ng aming tatalakayin ngayong araw na ito. Salamat ng marami. We acknowledge you, Holy Spirit, na ikaw po ang siyang mag-control sa iyong lingkod, at tanging salita lamang ng Diyos ang mamutawi sa iyong lingkod na gagamitin ngayong araw na ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. So muli, isang mapagpalang araw sa buhay ng bawat isa. Ngayon pong December ay ang ating team ay destined to worship God. Amen. So nakatakdang sumamba sa Diyos. So lahat alam naman po natin yan. Yung team, ang verse po niyan is nasa Genesis chapter 22 verse 5. Sandali po nating basahin sa Tagalog na lingwahe. Ang sabi po dito, kaya't sinabi ni Abraham sa kanyang mga alipin, bantayan niyo rito ang asno, at kami na lamang ng bata ang aakyat sa bundok. Sasamba kami sa dako roon at babalikan namin kayo. Amen. Ang Diyos po ang magpala sa kanyang salita. So sa ating po mga Kristiyano na tagapakinig, alam naman po natin ang istorya na ito na si Isaac, ang kaisa-isang anak ni Abraham, na kung saan lumipas ang mahabang panahon, kung babalikan po nating istorya na yan, at sinabi ng Diyos kay Abraham, Abraham, ialay mo ang iyong kaisa-isang anak. At wala pong pag-atubili na si Abraham po ay sumunod sa ating Panginoon. Kaya nga po, kung babasahin po natin yan, gumising po maaga dyan si Abraham. At hindi ko masabing excited eh. Kasi yung puso't isipan niya
ang anak ang kanyang ihahandog. So, merong kirot sa puso. Pero, ang laman pa rin ng puso niya is walang iba kundi ang sumunod sa ating Panginoon. Kaya nga po, ang ating ngayon is, ang pagsamba is pagsunod sa Diyos. Kumbaga, makikita natin may paghihiwalay ng laman sa spirit. Kaya nga si Abraham, kung mapapansin nyo, masakit man sa kanyang puso, masakit man sa kanyang isipan, yung kanyang hakbangin na gagawin, pero dahil sinabi ng Panginoon, sumunod pa rin siya. Kaya nga sabi dito sa 22 ng verse 5, sabi niya dyan, sabi niya, bantayan ninyo rito ang asno at kami na lamang ng bata ang aakyat sa bundok. Sasamba kami sa dako roon at babalikan namin kayo. Amen. So anong gagawin? Kaya si Abraham naglakbay papunta sa pinapapuntahan sa kanila ng Diyos, 'di ba? Ang kanyang motibo, una sumunod, bagamat mahirap, bagamat masakit sa kanyang puso, mahal na mahal niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Isaac, pero sumunod pa rin siya sa ating Panginoong Diyos. Na ang kanyang motibo, kaya sila gumising ng maaga, pupunta sila sa Diyos at sasamba sila. Amen. So, ngayon, paano ba natin maihahalintulad yung salita na ito? Ano bang aral ang ating makakapulutan sa mensahe ng Diyos na ito sa panahon natin ngayon? So, imaginein mo, ikaw si Abraham, no? Tapos nandun ka sa bahay, araw ng linggo, di ba? Minsan araw ng linggo, marami kung minsan Isaac, nagiging hadlang para hindi ka makasamba sa Panginoon. Katulad na lang example ng kunwari ikaw may labahan pa. Ayan, consider niya, unahin mo ba yung labahan? O sasamba ka sa Diyos? Kunwari na lang is meron kang trabaho na pwede namang bukas, Lunes. Maglalakbay ka pa rin ba papuntang church? Sasamba ka sa Panginoon o unahin mo lang yung trabaho? So, minsan, lumilipas ang mahabang panahon, lumilipas ang mahabang taon sa ating buhay bilang isang Kristiyano na tinitest ang ating puso o ating pananampalataya kung sa tagal mo ng paglilingkod, kung si Kristo pa ba yung iyong pinupuntahan, kung si Kristo pa ba yung laman ng iyong puso, o baka naman material na bagay, o baka naman pupunta ka na lang dahil meron kang gustong makita sa simbahan, o umaawit, tumutugtog ka na lang, sumasayaw, sumasamba ka na lang, pupunta ka ng church dahil na lang obligasyon. Kaya minsan, dumarating sa punto ng buhay natin, mayroong paghihiwalay ng laman at ng espiritu na sinasabi ko kanina. Kumbaga, handa mo bang isurrender yung mga bagay na mahalaga sa iyong buhay upang pumunta ka sa lugar na kung saan ikaw ay sasamba, na talagang iaalis mo yung iyong laman sa mga bagay na yon. Take note kapatid, di ba? Si Abraham, mahal na mahal niya ang kanyang kaisa-isang anak. Ang tagal niyang inantay si Isaac, di ba? Ang tagal niyang inasam-asam ang kanyang kaisa-isang anak na si Isaac na yon. Kaya lang talagang dumating sa punto ng pagkakataon, kung babasahin natin iyan, talagang lumipas ang mahabang panahon. Siguro, ina-analyze ko, baka hindi niya na tinatawag ang Diyos. Kaya nga, biglang tinis siya ngayon. Kasi yung kanyang tuon, nandun na lang kay Isaac. Diba? Talagang yung kanyang panahon, nandun na lang kay Isaac. Minsan, wala nang panahon sa pagbabasa ng Bible. Diba? Ang tuon natin, minsan, nasa cellphone na lang. Minsan, wala nang panahon sa pag-worship. Ang tuon natin kung minsan, nasa mundo na lang, gala, kung ano-ano, kumbaga hindi na nakukuha yung talagang totoong pagsamba sa Diyos. Kung minsan ang pananaw natin puro na lang nasa mundo. Kaya minsan tititest ng Diyos, ako pa ba talaga ang laman ng iyong puso? Kaya minsan may mga inaalaw siya na maititest yung laman ng ating puso kung talaga bang si Jesus pa ba yan o ang Diyos pa ba yan. Kaya nga, dumating sa punto ng buhay ni Abraham, talagang namili siya. Pipiliin niya ba yung talagang gusto niya, yung self-will niya,
o pipiliin niya yung gusto ng Diyos? 'Di ba? Katulad ng ating Panginoong Kristo, 'di ba, nung nandun siya sa Getsemani, nakita niya talaga yung hirap, sakit, 'di ba? Sabi niya, kung maaari, wag ko nang maranasan ang mga kopang ito, na ito, 'di ba? Alam ni Jesus Christ, same kay Abraham. Pero ang sabi ni Jesus Christ, not my will, but your will be done. So, ganun din sa buhay natin, di ba? Pipiliin mo pa rin bang sumamba sa Diyos sa kabila ng hirap, sa kabila ng maraming mga bagay na nag-o-offer sa iyo? Pipiliin mo pa rin bang pumunta ng simbahan kahit marami kang gagawin sa bahay sa araw ng linggo? May Lunes pa naman, Martes, hindi naman naubos ang bukas. 'Di ba? Pipiliin mo pa rin bang sundin ang Diyos sa kabila ng mga pagpapalang natatamasa mo? Kung sabihin, Lord, ito, sumamba ka muna sa akin. Handa ka pa ba? Handa mo bang alisin ang Isaac sa buhay mo upang talagang makapagsamba, makapagpuri sa Panginoon? Kasi kung minsan, tinitest ng Diyos yung laman ng puso natin, kung siya ba pa talaga ang laman na yan. Amen. At kapag may testing, talagang minsan mabigat, masakit, mahirap, talagang iiwan mo yung comfort zone mo. Minsan meron kang ipagpapalit, kunwari ikikita ka ng 100,000, talagang sasabihin, Lord, dito ka, sumamba ka muna sa akin. 'Di ba? Minsan ganoon, ipagpapalit mo ba? Handa ka ba talagang sumamba sa ating Panginoon kung sakaling meron ng pagpipili o meron ng pag-aalis ng mga bagay para ma-prove talaga kung sasamba ka talaga sa ating Panginoon? Kaya nga, ano ba ang pagsamba? Amen? So, ang pagsamba, mga magulang, mga kapatid, yan isang weapon ng isang Kristiyano. Powerful weapon yan. Take note, ang pagsamba, hindi lang siya yung pagtugtog. Amen? Hindi lang siya yung pag-awit. Hindi lang siya yung pagsayaw. Hindi lang siya yung nakikita natin na literal sa harapan. No. Hindi lang yun ang pagsamba. Yun is lingwahe lamang ng ating kaluluwa. 'Di ba? Kahit anong music nga mapakinggan mo talagang mapapaindak yung iyong katawan. Bakit lingwahe? Kasi yun ang ating kaluluwa. Ang tunay na pagsamba, ang pagsamba is pagsunod sa kabila ng mga hirap, sa kabila ng mga desisyonin sa buhay mo, na uunahin mo ang Diyos sa iyong buhay. Kaya nga sabi sa Bible, 'di ba? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. So nung inuna ni Abraham ang ating Panginoong Diyos, 'di ba? Ang ating Diyos, 'di ba? Na kung saan nandoon na sila sa lugar na sila isasamba na sa Panginoon, na nakalatag na, may sinabi pa nga ni Isaac diyan, kung babasahin natin, Ama, narito na ang mga panggatong, nasaan ang ialay? Anong sagot ni Abraham? Ang Diyos ang magkakaloob. Ang Diyos ang magpo-provide. Amen? So, pinatunayan ni Abraham na handa pa rin siyang sumunod sa Panginoon kahit ang anak niya na ang kapalit. Diba? Kaya nakita ng Diyos, nung sasaksakin na ni Abraham si Isaac, ang sabi ng Diyos, huwag mo nang gawin niyan. Diba? Nakita ko ang puso mo na handa kang sumunod sa akin, naroon ng tupa. Diba? So, ibig sabihin, mga magulang, mga kapatid, tinitest lang ng Diyos yung puso minsan natin kung unahin mo ba ang Diyos. Hindi pala ng Lord hahayaang mawala yung mga importante sa buhay mo. Ang gusto lang malaman ng Diyos, di ba? Ang gusto lang makita ng Diyos sa buhay natin kung handa ka bang sumunod. Katulad kay Abraham, handang sumunod si Abraham, sasaksakin niya na. Biglang may tinig na siya'y narinig, di ba? At hindi natuloy na kung saan alam ni Lord na mahalaga sa kanya si Isaac. Promise ni Lord sa kanya yun di ba? Kaya nga, minsan, tinitignan ni Lord, di ba? Para ma-prove na talagang 100% na ang Diyos ang laman ng puso natin. Amen? Kaya kung meron kang mabibigat na problema at pagsubok ngayong kapatid, namimili ka, Diyos o trabaho, kita na marami o Diyos, huwag kang mag-atubili na sundin ng Diyos. Amen? Dahil pag nakita po pala ng Diyos na handa tayong sumunod sa Kanya, hindi niya hayaang mawala yung kita na yon sa buhay mo. Bagkus ang Diyos pa
ang magdadagdag ng mas marami at masagana pa pala sa ating buhay sa mga bagay na inuna mo ang Diyos. Dahil take note, hindi natin may higitan sa pagbibigay ang Diyos. Amen? Kaya nga minsan sa buhay mo, ikaw ba ito? Minsan nakakaranas ka ng pagpipili, mas piliin mo ang Diyos. Amen? Minsan, ikaw ba ito na minsan may karamdaman ka, hinahadlangan ka na hindi pumunta ng simbahan o ng church upang sumamba, mas piliin mong sumamba sa Diyos. Amen? O kaya, ikaw ba ito, meron kang mga mahal sa buhay na may karamdaman, di ba? Na hindi mo maiwan, di ba? Mas piliin mong sumamba sa Diyos, pumunta ng church, at ialay ang iyong buhay, at ialay ang mga bagay na suliranin sa buhay mo. At ang Diyos ang magpo-provide ng lahat ng bagay sa ating mga buhay. Ulitin ko, ang pagsamba ay pagsunod. Hindi lang ito sa awitan. Amen? Hindi lang ito sa mga bagay na nakikita natin sa harap. Dahil ang awit, lingwahe yan ng ating kaluluwa. Amen? Kumbaga, kahit saan may music, di ba, napapainda ka. Dahil music Amen? Pero ang totoong pagsamba is walang iba kundi ang pagsunod. Kung babalikan din natin sa Book of Matthew chapter 2, yung mga wise men na galing silangan, ano ang kanilang motibo? Maglalakbay sila ng pagkalayo-layo. Pupunta sila kanino? Kay Jesus. Ano ang kanilang mindset at laman ng kanilang puso? Walang iba kundi ang sumumba. Amen? Hindi nila alintana ang hirap, hindi nila alintana ang pagod, hindi nila alintana ang init, hindi nila alintana ang mga susuungin nila sa disyerto na kanilang paglalakbayin, di ba? Hindi nila alintana yung mga bagay na kung saan na kanilang mararanasan, ang kanilang mindset is sasamba sila sa ating Panginoong Jesucristo. Amen? Kumbaga, sasamba sila sa ating Diyos na buhay. Amen. Kaya kung mapapansin nyo, yung nandun na sila doon sa lugar na kung saan nasan si Kristo, meron sila mga handog. Amen. At inoffer nila kay Jesus Christ yon. At alam ni Lord, di ba? Pag-offer nila kay Jesus Christ doon, bigla silang binabalaan ng anghel ng Diyos. Huwag na kayong bumalik doon. Di ba? May instruction ka agad, di ba? Ganon din sa buhay natin upang hindi tayo mapahamak. Minsan, pagkatapos mong sumamba, mag-offer ng pasasalamat sa Panginoon, minsan merong instruction ng Diyos upang hindi ka mapahamak. Ikaw ba yung tao na ito? Minsan, nagugulumihanan ka sa iyong buhay. Ang sikreto, sumamba ka sa Panginoon. Amen. Mag-alay ka ng papuri. Mag-alay ka ng paglilingkod sa Diyos. Dahil katulad ng mga wise men, di ba? Ang mindset nila, babalik sila kay King Herod yata yon, di ba? Pero binabalaan sila na hindi sila na dapat na bumalik, lumiso sila ng daan. Minsan, after nating sumamba sa Panginoon, merong instruction ng Diyos na kung saan inuna mo ang Panginoon na imbisa nakikita ka ng gantong pera, pero may instruction pala sa iyo ang Diyos pagpupunta ka ng simbahan, pagpupunta ka ng gawain, meron palang instruction ng Diyos sa buhay mo upang mas higit pa ang iyong kikitain sa mga bagay na yon. Amen? Ang kailangan mo lang nating gawin, sumamba sa Diyos ng buong puso. Amen? Hallelujah. Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante na ang pagsamba is pagsunod at mula sa puso. Amen. At patutunayan ng Diyos na ating pinaglilingkuran na Diyos na buhay na kung siya ang uunahin mo, God will provide. Amen. Lahat ng ating mga kailangan, lahat ng ating mga isipin, lahat ng ating mga suliranin, lahat ng ating mga karamdaman, nararamdaman, kung tayo'y sasamba sa ating Diyos na buhay, lahat ng mga iyan ay papawiin ng Diyos at papalitan niya ng kagalakan. Papalitan niya ng mga magagandang bagay. Papalitan niya kung ikaw ay may nararamdaman, sumamba ka sa Panginoon, papalitan niya ng kagalingan. Amen. Hallelujah. Kaya nga ang pagsamba ay pag-aalay ng puso at isip at lakas at kaluluwa. Amen. Kaya nga po sa atin mga magulang, mga kapatid, ang pagsamba pa rin ay pagkilala. Amen. Kung kilala mo ang Diyos, hindi mo siya babasta-bastahin
uunahin mo pa rin talaga ang ating Panginoong Diyos. Amen. Dahil katulad ni Abraham, di ba, talagang inalay niya ang kanyang puso, inalay niya ang kanyang isipan para sumamba sa ating Panginoon. At hindi lang yon, inalay niya ang pinakamahalaga sa kanyang buhay. Now, ang tanong, ano yung pinakamahalaga sa iyong buhay? Amen. Handa mo bang sundin ang Diyos sa lahat ng mga bagay na yan? Kaya nga sa ating pagsamba sa ating Panginoong Diyos, ang kailangan makita ng Diyos is yung ating puso 100% na tayo sumusunod sa Kanya. Amen. Hallelujah. Kaya nga po, tuloy po natin. Ang sabi po dito, ano ba ang pagsamba? Ang pagsamba, pinuulit-ulit ko, is pagsunod. Amen. Obedience is better than sacrifice. Alam na alam po natin yan kay Propeta Samuel. Sinabi niya yan kay King Saul. Amen. Ang pagsamba ay pagpapakumbaba. Amen. Pagpapakumbaba na kung saan ina-acknowledge mo na malibang wala ka, Panginoon, wala ang mga bagay na ito sa akin. Malibang wala ka, Panginoon, wala akong lakas. Malibang wala ka, Panginoon, di ba, hindi ko mararating ang mga ito. That is considered na pagsamba sa Diyos. Amen. Ang pagsamba ay pagsuko ng buhay. Yeah? Sinusuko mo yung buhay mo, 100% Lord, hindi ko kaya. Ikaw na ang mag-control ng aking buhay. Yun yung pagsamba. Katulad sinabi ni Jesus Christ, diba? Not my will, Lord, but your will be done. Amen. Diba? Ganon din ang mamutawi sa ating buhay. Diba? Na kung saan, isabihin natin, Lord, hindi ko kaya ang mga ito. Dahil sa mundong ibabaw na ito, marami talaga tayong mararanasan, marami tayong mga problema, trial, testing sa buhay na may encounter, di ba? Ang kailangan, ang sikreto para hindi tayo madapa, para ang Diyos ang magpo-provide sa lahat ng ating kakulangan. Ang kailangan lang natin gawin, pagsamba na kung saan na mayroong pagsunod. Hallelujah. Ang pagsamba ay pagkalimot sa sarili nating kagustuhan. Katulad ni Abraham, di ba? Bagamat gusto niya ma-spare ang kanyang anak, kung siguro i-request lamang, di ba? Kung si Kristo nga request kung maari, wag ko nang maranasan. Siguro kung si Abraham, kung nandun ka lang sa katayuan niya, baka siguro nagsabi rin siya, pangako mo to, Lord, kung maari, wag na lang itong aking anak. Di ba? Baka siguro nasabi niya yun, pero wala namang sinabi sa Bible doon. Pero talagang masakit sa kanya. Kaya nga sabi dito, ang pagsamba ay pagkalimot sa sariling kagustuhan. Yung self-will na tinatawag. Kaya nga sa ating buhay, ang gusto ni Lord, yung will ni Lord ang mangyari sa ating buhay. Amen? Ang pagsamba ay pagtalikod sa mga maling gawain. Amen. Dahil kung meron pa tayong mga maling gawain, di ba, we cannot experience God or we cannot experience the power of God. Kung meron tayong mga kalikuan, kamalian, di ba? Bagamat tayo kung minsan nakala mo matagal na tayong Kristiyano, tuloy-tuloy, pero minsan pala hindi na nalulugod ng Diyos. Bakit? Kasi meron pa pala tayong mga bagay na hindi isinusuko, na mga isaak sa ating buhay. Kaya nga ang kailangan natin gawin, talikuran ang lahat ng ating maling mga ginagawa. Dahil lahat naman tayo, mga magulang, mga kapatid, kung minsan tayo nagkakasala sa isip, sa salita, at sa gawa. Kaya nga alam ni Lord yan, ang kailangan lang natin gawin, magpakumbabang palagi. Ang pagsambang kinalulugdan ng Diyos, ano ba yun? Pagsambang kinalulugdan ng Diyos. Hallelujah. Kaya nga sabi dito sa Romans chapter 12 verse 1, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal, kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Ano daw yung kinalulugdan ng Diyos na pagsamba? Isialay natin ang ating buhay na banal, kalugod-lugod sa Diyos. Diba? Yun daw yung tamang pagsamba. Ibig sabihin, pag pupunta ka sa trono ng Panginoon, kapag sasamba ka, dapat make it sure na ang iyong buhay is kalugod-lugod. Amen? Dapat ang ating buhay, siguraduhin natin, is banal. Dahil hindi tayo pwedeng katagpuin ng Diyos kung ang ating buhay ay meron pang kapintasan. Diba? Sa Old Testament talagang totoo naman yan. Hindi sila naghahandog sa Diyos
na mga basta-basta na lang. Kaya nga sabi ni David, I will not offer to the Lord that cost me nothing. Amen? Di ba? Hindi daw siya maghahandog sa Panginoon ng walang halaga. Kaya nga kung tayo sasamba sa Lord, ibigay mo yung maganda mong postura, bagamat yun na yung pinaka-the best mo. Ibigay mo yung pinaka-the best mong sayaw, ibigay mo yung pinaka-the best mong paglilingkod, ibigay mo yung pinaka-the best mong pagsunod, ibigay mo yung pinaka-the best mong pag-awit, ibigay mo yung pinaka-the best mong pagtugtog, ibigay mo yung pinaka-the best, the best na na alam mong yun ang pinaka-the best para sa Panginoon, yun yung ibigay mo. Kaya sabi sa Romans chapter 12 verse 1, ang kinalulugdan ng Diyos na pagsamba is banal. Amen? At take note, bago ka muna pumunta sa pagsamba sa Panginoon, kailangan malinis na ang iyong puso. Amen? Kailangan malinis na ang iyong isipan. Dahil sa bahay pa lang, bago ka sumamba sa Panginoon, papasok ka kasi sa holy, di ba? Katulad sa Old Testament, yung mga pare, di ba? Bago sila pumasok sa pag-aalay, di ba? Ang ginagawa nila, humihingi na sila ng kapatawaran, di ba? Bago sila pumasok. Same din sa ating buhay. Ang pagsamba sa Panginoon, bago ka makapasok at ma-experience ang Diyos, ma-experience ang kapangyarihan ng Diyos, ang pinakakailangan natin gawin, maglinis ka muna sa labas. Maglinis ka muna sa labas bago ka pumasok sa trono ng Diyos. Dahil hindi mo ma-experience ang kapangyarihan ng Panginoon, ang sabi dito sa Bible, sa Romans 12, kung ikaw ay may bahid ng pagkakasala. Amen. Kaya maraming Christian hindi ma-experience ang Panginoon dahil, di ba, ang akala nilang pagpupuri is awitan lang, no? And sabi nga sa Colossus chapter 3 verse 23, lahat ng inyong gawin ninyo para sa Panginoon, di ba? Lahat daw. Kumbaga, kung ikaw ay maglilinis, gawin mo sa Panginoon, pagsamba yan, di ba? Kahit sa pagtaayos ng silya, ma-experience mo ang Diyos. Amen. Baka kapasok ka sa Holy of Holies, sa banal na presensya ng Panginoon. Basta yung sinabi dito sa Romans 12 verse 1, dapat pagpapasok ka, kalugod-lugod ka, malinis ka. Amen. Parang ganito lang yan eh. Bibigyan ko kayo ng isang magandang halimbawa. Kunwari sa iyong bahay, magpapasok ka ba naman ng isang taong maputik? Paupuin mo ba siya sa iyong sopa na napagkaganda-ganda? O napagkalinis-linis, napagkaputi-puti? Hindi, di ba? Ano sasabihin mo sa kanya minsan? Maglinis ka muna na dyan sa labas. Bibigyan mo kung minsan, kung walang damit, di ba? Kapitbahay mo, kunwari, pumunta sa bahay mo, walang mauwian, bibigyan mo ng magandang damit. O, kahit naman hindi magandang damit, ibig sabihin yung presentable, yung malinis. Hindi mo naman siguro bibigyan ng damit na may butas dito. May butas dito, di ba? So, ibig sabihin, bago mo siya papasukin sa iyong bahay, kung siya ay maputik, paliliguan mo muna. Bigyan mo, ito shampoo, o ito sabon, o ito pabango, wala ka bang damit, o ito damit. Ganon. Bago kanya papasukin sa kanilang bahay, bago kanya pakainin, bago kanya kwentuhan, bago kayo magchika-chika. Amen? Ganon din kay Lord. Bago ka pumasok, bago tayo makapasok sa Holy of Holy, ma-experience ang power ni Lord. Minsan kasi wala nang power pag papasok ka eh. Bakit? Hindi ka nakapasok. Bakit? Di ba? Kung minsan, hindi nakapasok. Bakit? Kasi mayroong hindi banal, hindi kalugod-lugod. Di ba? Kaya nga sa ating buhay, di ba, bago ka pumasok, maglinis ka muna. Amen? Ang sabi sa 1 John 1:9 eh, kung ikukumpisal mo ang iyong pagkakasala, tapat ang Diyos at banal na tayo patatawarin. Dahil ang pagsamba, madalis sambitin, pero yung kalakip niyan na proseso, di ba, is mahirap, di ba? Kumbaga, marami kang proseso na kailangan pagdaanan bago ka makapasok sa Holy of Holy, sa kabanal-banalang presensya ng Panginoon. Ngayon, ang tanong ko, itong December, ang ating team is destined to worship. Tayo nakadestina na upang sumamba sa Panginoon. Ngayon, ano yung pamamaraan para tayo ay makasamba, makapasok doon sa holy, kabanal-banalang presensya ng ating Panginoon? Katulad yung sinasabi ko kanina, di ba? Pagsunod, pagpapakumbaba, pagsuko ng buhay, pagkalimot sa sariling kagustuhan, pagtalikod sa maling gawain. Kaya ngayon po yung sinasabi ko kanina sa Romans chapter
12 verse 1 na ang buhay natin kailangan maging banal, kalugod-lugod sa Diyos. Yan daw ang karapat-dapat na pagsamba natin sa Panginoon. Kasi kung pupunta kang simbahan, kung pupunta ka ng church na hindi ka malinis, di ba? Bagamat physical, talagang outfit mo, talagang sobrang linis, may mga higo ka pang nagpaaganda-ganda, ang relo mo talagang kumikinang-kinang, di ba? Pero yung puso mo naman pala is hungkag, di ba? Yung puso mo naman pala is wala doon sa Panginoon, di ba? Di mo ma-experience ang Diyos. Amen. And upang ma-experience natin ang ating Panginoon sa ating pagsamba sa Diyos, napaka-importante yung mga binanggit ko kanina. Pagsunod. Ang pagpupuri ay pagsunod. Ulitin ko, ang pagpupuri is pagpakumbaba, di ba? Ang pagsamba ay pagsuko ng buhay. Ang pagsamba sa Diyos ay pagkalimot sa sariling kagustuhan. Ang pagsamba sa Diyos ay pagtalikod sa mga maling gawain. Amen. Hallelujah. Pakitype po ang amen dyan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nga po, kapag tayo ay sasamba sa Panginoon, katulad ni Abraham, lahat yun, naranasan niya. Yung pagkalimot sa sariling kagustuhan, bagamat gusto niya na sa kanyang puso, ayaw niyang ialay si Isaac, pero mas pinili niya pa rin sumunod sa ating Panginoon. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante na kung papasok tayo sa kabanal-banalang presensya ng ating Panginoon, tiyakin natin na tayo malinis, di ba? Tiyakin natin na ang ating puso is talagang 100% si Lord dyan. Kasi pag 100% si Lord, pagpasok mo pa lang ng simbahan, pagpasok mo pa lang, actually kahit hindi sa simbahan, kahit nasaan ka, di ba? Pwede mo ma-experience ang presensya ng Diyos. Ang pinakasikreto, pagsunod ng merong 100% na puso. Amen. Kaya nga po, ang pagsamba sa Diyos ay may kalakip na pagpapala. Totoo po yan. Katulad ng nangyari kay Abraham, di ba? Na kung saan ang Diyos ang nag-provide. Hindi na naalay si Abraham. Amen. Katulad ng mga nangyayari sa mga Israelita, sa tuwing sila'y sumusunod sa Panginoon, may biyaya ang Panginoon eh. Di ba? Di ba? Katulad nga po sa ating buhay, ang ating buhay ngayon, ngayon ay season ng Pasko na naman. Marami tayong mga kababayan na ang kanilang tuon is Pasko na naman, 'di ba? Pero actually sa ating mga Kristiyano, araw-araw Pasko. Amen. Hallelujah. Tuloy natin. Ang pagsamba sa Diyos ay may kalakip na pagpapala. Ano ito? 'Di ba? Kapag sumamba ka sa Panginoon, una nga sinasabi ko, God will provide. Pangalawa, kung tayo sasamba sa Panginoon, God will make a way. Yun, ang Diyos ay gagawa ng daan. Di ba? Kung gulong-gulo na buhay mo, hindi mo na alam ang gagawin, hindi mo na alam kung sino lalapitan, hindi mo na alam kung sino pupuntahan. Ang sabi sa Bible, Matthew 11:28, lapit ka kay Lord. Lapit kayo sa akin, kayo'y mga nahihirapan, lubhang nabibigatan sa inyong pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Amen? Kaya nga po, yung pangalawa, God will make a way. Ang Diyos ay gagawa ng mga panibagong daan. Ang Diyos ay gagawa ng mga bagong pintuan sa mga pagpapalang ibubuhos niya kung magiging katulad tayo ni Abraham sa panahon natin ngayon. Di ba? Kasi minsan, ayun, galing ni Abraham. No, kaya binibigkas ang mga salitang katulad nito. Di ba? I-relate natin ito sa ating buhay. Di ba? Na kung saan, kailangan magkaroon din tayo ng karakter ng katulad ni Abraham na handang sumunod kahit ang kaisa-isa niya ng anak ang kanyang iaalay. Amen? God will make a way if we worship God. Amen? Ng buong puso. Ano ba? Ang Diyos, God will give us strength. Kung tayo ay sasamba sa Panginoon, sa tuwing ikay nanghihina na, sa tuwing ikay pagod na, sa tuwing ikay wala nang malapitan, parang akala mo na ikay ay pasan-pasan mo na ang buong daigdig. Di ba? May kasabihan na ganyan. Ibigay mo kay Lord. Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kalakasan. Amen. Naranasan ko po yan kung minsan sa buhay ko na pagod ka na. Amen. Minsan parang akala mo down na down ka na. Ang pinakasikreto doon, manalangin, magpuri, mag-alay, alalakanin ang pangako ng Diyos sa iyong buhay. Amen. Dahil kapag inalala mo ang mga pangako ng Diyos
na nakatago at nakaukit dyan sa puso mo, yan ang gagawin ng Diyos sa ating buhay. God give us strength if we worship Him. Amen. Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kalakasan kapag ikaw ay nanghihina. Amen. Kaya nga kung ikaw ito kapatid, nanghihina ka na ba? 'Di ba? Kumbaga pag pumupunta ka ng simbahan, normal na lang ba sa iyo? Parang wala lang, 'di ba? Parang tuwing magwo-worship ka kay Lord, baka mali kasi yung mindset mo. Baka kasi mali kasi yung iyong pananaw. Baka kasi meron pang kailangan linisin upang makapasok ka sa kabanal-banalang presensya ng Diyos. Dahil sa kabanal-banalang presensya ng Diyos, 'di ba? Nandun ang kagalakan, nandun ang kapayapaan, nandun ang kalakasan, nandun ang kagalingan, nandun lahat ng mga bagay na gusto nating mahangad sa buhay. Amen. Sa presensya ng Diyos. Kapag napasaya natin ang Panginoon, di ba? The joy of the Lord is our strength. Sa ating pagsamba sa Lord, kapag napasaya natin siya, God will provide. Amen. Hallelujah. Ano ba? Kung tayo sasamba sa Panginoon, ng buong puso, bibigyan niya tayo ng blessing. Yan. Ano bang blessing? Hindi lang naman material na bagay eh. Amen. Marami kasing tao, pagka ang pananaw sa pinagpala ka, marami kang pera. Hindi lang po yun. Ang pananaw ng Diyos, secondary na lang po yun eh. Yung magkaroon ka ng maraming yaman. At kung ikaw ngay binigyan ng Diyos ng yaman na yan at sumasamba ka pa, gamitin mo para sa kapurihan ng Panginoon. Amen. Kaya nga, kung tayo ay sasamba ng Diyos, God give us blessing. Ay, bibigyan tayo ng mga pagpapala. Dahil sabi sa Bible, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Ang Diyos ang magdadagdag, ang kailangan lang natin na sumamba ng patuloy at mag-antay lamang tayo sa pagpapala na ibibigay ng Diyos sa ating buhay. Amen? At ang panghuli, God will destroy all the works of the enemy if we worship Him. Amen? Lahat ng mga tanikala, lahat ng mga binibil ng demonyo, ng kaaway, ng mga blocks yan sa puso mo, upang hindi ka na makasamba, hindi ka na makapunta ng gawain, hindi ka na makapunta ng Sunday service, di ba? Ang kailangan mo lang gawin, isurrender ang lahat sa Lord at bawasakin ng Lord ang lahat ng gawa ng kaaway sa iyong buhay at sa aking buhay. Ang pinakasikreto, itong December na ito, this is the season na nauuhaw ang Diyos sa ating pagsamba. Amen. Take note, ang pagsamba, hindi lang yan yung umaawit ka. Amen. Katulad kay Abraham, hindi naman siya umawit eh. Diba? Katulad yung wise men, hindi naman sila umawit eh. Diba? Ang tunay na pagsamba, pagsunod talaga. Pagsunod at pagtalikod sa sarili mong kagustuhan. Amen. Praise the Lord. Kaya nga po, ang Diyos ay nakatingin sa ating puso. Kaya nga po, ang pagpupuri at pagsamba galing dapat sa ating puso. Amen. At ang tunay na pagpupuri ay nakakapagpakilos sa kamay ng Diyos. Amen. Ang pagsamba sa Diyos ay pag-aalay ng lakas, sinabi ko kanina, at oras, panahon, habang nabubuhay. At habang tayo'y nabubuhay, at kung tayo may mamatay, hindi matitigil ang pagsamba. Dahil pagdating sa langit, wala tayong ibang gagawin doon kundi sumamba. Kaya nga dito pa lang sa lupa, tinuturuan tayo ng Diyos kung paano makapasok sa Holy of Holy. Amen. Katulad sa Romans 12 verse 1, dapat maging kalugod-lugod, maging banal, walang kapintasan ang ating pag-aalay sa ating Diyos na buhay at ma-experience natin ng Diyos. At sinabi ni Solomon, Haring Solomon sa mga ngaral, dito na po ako magtatapos mga magulang, mga kapatid. Ang sabi niya rito sa mga ngaral, chapter 12 verse 13 hanggang 14, ang sabi diyan, sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos. Una, matakot. Sundin mo ang Diyos. Diba? Sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang katungkulan ng tao. Ano daw katungkulan natin ng mga tao? Destined to worship God. Sundin. Diba?
Ang pagsamba is pagsunod, katulad ng sinabi ni Haring Solomon. At kung babalikan natin yung story ni Solomon, siya yung pinakamayamang hari sa balat ng lupa. Amen? Wala na siyang hahangarin pa. Matalino siya. Lahat nasa kanya na, di ba? At bakit niya nasabi ito? Dahil ang tao, ang destinasyon is ang Diyos pa rin. Hallelujah. Amen. Kaya nga, ulitin ko lang, napakagandang verse ito. Sana maitatak sa puso nyo na nakikinig ngayon. Ang sabi diyan, sa kabila ng lahat ng ito, isa lang ang aking masasabi. Una, matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Ito ang buong katungkulan ng tao. Kaya ka pala nabubuhay. Kaya pala tayo nag-i-exist sa mundong ibabaw na ito. Ang ating palang layunin sa mundong ito, matakot sa Diyos, sundin ang Diyos. We are destined to worship God. Amen. Praise the Lord. Meron pa po pala, chapter 14. Lahat ng gawin natin, hayagban o lihim, mabuti man o masama, ay pagsusulit natin sa Diyos. Amen. Kaya nga po, mga magulang, mga kapatid, ngayong araw na ito, isa ka ba sa mga nabanggit ko dito na mga napakinggan natin, 'di ba? Di mo na ba minsan na-experience ang Diyos, 'di ba? Ang kailangan pala bago ka pumasok sa pagsamba, sa tunay na diwa ng pagsamba, maglinis ka muna. Amen. O kung meron ka mang hindi napapatawad, patawarin mo muna sila. O kung meron ka mang nakasamaan ng loob, puntahan mo. Sabi naman sa Bible, di ba? Bago ka sumamba, mag-alay, at naisipan mong meron kang sama ng loob sa iyong kapwa, iwan mo muna yon, makipag-ayos ka, at bumalik at sumamba ka sa Panginoon. Same din sa ating buhay. Amen. So mga magulang, mga kapatid, ngayon pong gabi, ngayon pong araw, ay tayo po yung mananalangin. Amen. So kung ikaw po ay nakinig ngayon, ay inaanyayahan kitang pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan. Tunay nga, O God, salamat sa iyong salita na aming napakinggan. Lord, kung meron man kaming kalikuan, kung meron man kami, Panginoon, pagkakasala na nagagawa, sadya man o hindi, Panginoon, Lord, kami po'y linisin mo ng iyong banal na dugo upang kami maging karapat-dapat sa totoong pagsamba. Lord, ilagay mo sa aming puso na ang pagsamba ay pagsunod. Na sa kabila ng aming mga nangyayari sa aming buhay, kung meron man kaming mga mahalaga pa na kuminsan na pagpapalit ka namin, Lord, patawarin mo kami. Patawarin mo, Panginoon, ang buhay ng bawat isa na kung minsan, mas nauuna namin ang hilig ng laman. Lord, kung paano ang karakter ni Abraham ay sinunod ka niya sa kabila ng kapalit ay kanyang anak at hindi mo namang hinayaan na maialay ito. Ikaw pa rin nag-provide. Lord, gawin mo rin sa amin. Ilagay mo sa aming puso't isipan na ikaw palagi ang masunod. Ipaalala mong sa amin palagi, Panginoon, na ikay makapangyarihan. Ipaalala mo, Panginoon, sa amin palagi na ang iyong pangako ay tapat at maaasahang tunay. Lord, sa aking mga kapatid, ako'y nagdedeklara ng kapayapaan sa kanilang mga buhay. At tunay nga kung merong mga makaramdaman, sila'y nararamdaman, Lord, we declare by your stripe, O God, we are healed. In the name of Jesus, hallelujah, Lord. Kung meron man mga kakulangan, Panginoon, tunay nga, O Diyos, na ikaw po ang mag-provide. Lord, ang lahat ng mga nakinig ng iyong salita ngayong araw na ito ay pagpalain mo at tunay nga, O Diyos, ang diwa ng toong pagsamba ay maranasan nila sa kanilang mga buhay. At kami ay tutuhanang makapasok sa iyong kabanal-banalang presensya at ma-experience ka namin ng totohanan, O God. Dahil sa iyong presensya ay walang hirap, sa iyong presensya ay may kagalakan, sa iyong presensya ay may kapayapaan, sa iyong presensya ay may kagalingan. At wala nang hahanapin pa kung kami makakapasok sa tunay na diwa ng pagsamba. Salamat ng marami. Pagpatuloy mong pagpalain, O God, ang buhay ng bawat isa at ikaw po ang maging hari ng aming buhay. Ngayong December, Panginoon, maraming nagdidiwang at nakalagay sa kanilang isipan na ikaw ay sinilang, pero sa aming mga Kristiyano, maliwanag. Araw-araw sa amin, Panginoon, ay inaalala namin na ikay pinanganak upang kami magkaroon ng regalo.
regalo ng kaligtasan, regalo ng kapayapaan, regalo ng pagpapala, regalo ng kagalingan, at we claim lahat, Panginoon, ng regalo mo na yan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, mga magulang, mga kapatid. Patuloy po tayong pagpalahin at ang pagsama at pagkilos ng Diyos ay sumaatin at palagi nating maranasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Mapagpalang buhay, Merry Christmas, and Happy New Year. Hallelujah. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at